guys. Nilagyan ko na po ng pangalawang gata. Ito na po siya. Tapos hintayin po natin siyang matuyo para magmantika siya. Ayun na po siya guys. Tapos lalasahan natin siya. Pag kulang yung asin, pwede po kayo magdagdag. Ayan po, nagdagdag po akong konti. Yan lang po guys. Simple lang yung pagluto niyan guys. Sarap po siya lalo na kung medyo maanghang. Kunting minuto na lang po, luto na siya. Basta pangalawang gata po, yung puro na po siya. Ayan, okay na yung lasa niya. Tayo na lang natin matuyo guys. Ayan po guys, malapit na matuyo. Ayan guys, malapit na siyang matuyo at magmantika. Sarap. Mabango talaga pag labahita guys ang hinahalo. Ayan po. Ayan guys, okay na siya guys. Thank you for watching guys.